palyado kasi siya mga bay. Kung makikita ninyo, malakas yung vibration ng makina, gumaganyan. Ibig sabihin yan mga bay, may isa or dalawang cylinder dyan na hindi gumagana. Ibig sabihin, patay na cylinder, kaya malakas yung vibration ng makina natin. Hindi ako gagamit ng scanner mga bay sa pagdadiagnose nito para masundan nyo rin kung paano yung step by step diagnosing kung wala tayong scanner natin. So luluwagan lang natin tong 4 na bolt. Basic lang tong trabaho na to. Isa-isahin natin pagbunot yung ignition coil natin. So bakit ba natin gagawin yan? Para ma-distinguish natin kung saang cylinder yung palyado. Okay? So kapag binunot natin yung ignition coil at walang reaction yung makina, ibig sabihin, dyan lang gagaling yung problema. Pero, kapag binunot natin at nanginig yung makina, lalong lumakas yung vibration, ibig sabihin, gumagana pa yung cylinder na yan. So, wala dyan yung problema. So, ibig sabihin, nagpa-function pa yan. So, ngayon, papandarin natin. Ngayon, isa-isahin natin pagbunutin yung ignition coil. So, tingnan natin kung kakaroon ng vibration. Okay? So, unahin natin number 1. So, tingnan nyo, namatay. So, ibig sabihin, gumagana yung number 1. So, goods yung number 1. Cylinder number 2. Namatay din. Sabihin, gumagana. Yan. So, number 3, tanggalin natin. Oh, matay din. Yan. So, number 4. Yan. So, wala. Tapos, kita nyo mga bay. Ayan. Isa yan sa reason kung bakit palyado. So, nagkaroon na ng oil. So, ibig sabihin, yung valve cover gasket nito at saka yung spark plug seal, possible may tama na. Alam na natin na nandito sa number 4 yung problema. Okay? So, paano naman natin malalaman kung ignition coil or spark plug yung problema? So, mabilis lang. Ngayon, ang gagawin natin mga bay, ita-transfer natin yung ignition coil dito sa number 3. Okay? So, yung number 3, pupunta natin dun sa number 4. Kapag ang problema lumipat dito sa number 3, ibig sabihin, ignition coil yung problema. Pero kung nandun pa rin sa number 4, pagbunot natin, na-transfer natin yung ignition number 3 dito sa number 4, pagbunot natin, nandito pa rin yung walang reaction, ibig sabihin, possible spark plug yung problema nito. Okay? So, tara, tanggalin natin. Ito, wala tong scanner mga bay para kahit kayo alam nyo kung paano yung mga diskarte. Yung basic na diskarte natin mga bay sa pagdadiagnose. Okay? So, kahit wala tayong scanner, transfer lang natin ito mga bay. So, itong number, grabe daming oil. So, daming oil mga bay. So, tendency talaga yung spark plug yung problema nito. Pero para makasure lang tayo na hindi ignition coil yung problema. Yan o, tanggal lang ngayon. Na hindi ignition coil yung problema nito, ita-transfer natin papunta doon sa kabila. Okay? Ito, papunta doon. So, medyo na merong konting ano na nga rin, no? So ngayon, ito, pinunta natin dito. Ito naman yung number 4, ipupunta natin sa number 3. So, tapos titingnan natin kung meron pa, magbabago ba yung reaksyon. So, kapag ang walang reaksyon, nandito pa rin sa number 4, ibig sabihin, spark plug yung problema nito mga bay. Pero pag lumipat dito, ignition coil yung problema. Okay? Bandarin ulit natin. Ayan. So, unahin ko na sa number 4 mga bay. Okay? Number 4. Hoy! Lumipat. Sa number 4, namatay. Okay? Possible, ignition coil number, itong ignition coil ang problema. Kasi namatay siya eh. Dito, nung tininggal natin kanina, nung hindi pa natin pinagpalit, walang reaksyon. Pero ngayon, nung tinanggal natin, dito, nagkaroon ng vibration or namatay yung kuhan ng reaksyon. So, possible ignition number 3. So, titingnan natin, paandarin ulit natin, tapos ito naman yung bubunutin natin. Ayan. Ito naman yung bubunutin natin mga bay. Number 3. So, ito, galing to sa number 4 ha. Pinunta natin dito. So, ngayon, bubunutin natin. Tingnan natin kung magre-react yung makina. Walang reaksyon mga bay, umaandar pa rin. So, confirm, ignition coil yung problema. Okay? So, ito yung problema mga bay. So, ganon yung pagdadiagnose. So, ngayon, paano kung nandito pa rin yung problema? Sabi ko nga kanina, kung
Kung tinanggal natin to, kung dito pa rin walang reaction, titingnan natin yung spark plug. Okay? Baka spark plug yung problema. Pero ito ngayon kasi, confirm na nandito, lumipat yung walang reaction sa number 3. So, confirm, ignition coil yung problema. So, ganun lang ka-basic yung pagdadiagnose mga bay. Okay? Sa mga gasoline. Ito, applicable to mga bay sa mga gasoline. Pwede rin sa mga diesel, pero may ibang diskarte naman doon. Ito ang pinapakita ko ngayon sa mga gasoline engine lang to. Okay? Na may kanya-kanyang ignition coil. Goods.